Purot hining aatungan buyugan kaining kasunatan. Sige sayaw na ayaw pag-iha kay para manipay kita. Maupay ini masarayawot kay nauna. Kilungsuan tiin awak lumaya kung kamot din ba. Kagapusan panis ikandam at kwarta yagala. Suganhan ibang masukan hira din pagsaburak din kwarta. Kay sapat ini masarayaw kay lamuna. Karuyang ka akong masista kan akong liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayang kan ikaw liwat ang maayag sigala. Kung ako mapagaw ayaw kamaraka kay magsasaro sa liwat man kita. Kay maarang man liwat ako sumayaw launa. Maruruyag ka, ako ang masista kan liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw kan ikaw liwat ang maayag sanggala. Kung ako mapagaw, ayaw kabaraka ay magsasaro sa liwat man kita. Kay maarap at liwat ako sumayaw na una. Utikot ini nasarayaw kay amon atong paborito. Pinapanisan, inagalakan kay sayaw nga ang minuto. Sukanhan kuranda kung ang kuransa ayuhan sa marton o litilyo. Kay ang lahuta usahan sayaw a minuto. Alright! Damo nga salamat, Reverend Father Jul Lugay. Likewise to Ma'am Concordia Lumay. Okay? Damo nga salamat.